golden, flaky, and with creamy ube filling. Sa video na ito, susubukan namin gumawa ng homemade ube piaya for the first time. Tingnan natin guys kung papasa ba ang first attempt namin. Tara, cook with us! Ilang araw na rin maulan dito sa Cebu guys, kaya hindi tayo magkagala. At kahit tumigil na ang ulan, mataas din naman ang baha sa labas. Uwan man din. Magpiyaya ta Na? At dahil wala rin kaming balak lumabas, naisip naming subukan gumawa ng ube piaya. For this recipe, dalawang dough ang gagawin natin. Dough number 1, the fat dough, and dough number 2, the water dough. For dough number 1, we have 140 grams flour and 70 grams oil. For dough number 2 naman, we have 280 grams flour, 50 grams sugar, 110 grams oil, and 120 grams water. Try natin i-achieve guys na flaky layers piaya. Now, let's start with dough number 1 or the fat dough. Simple lang ang process nito guys. Mix lang the oil and flour, then set aside. For dough number 2 or water dough, mix all the ingredients until smooth. Hindi na natin kailangan magmasa nito guys. Konting kembot lang sa pagmix until smooth and it's ready to go. By the way guys, share ko lang. We found the recipe online mula sa isang kilalang chef dito sa Pinas. So once smooth na ang ating dough number 2, roll na natin ito ng pahaba in preparation sa lamination process. And here's the challenging part or the fun part, lamination. Para ka rin gumagawa ng croissant nito guys, nilaminate ang dough number 1 sa dough number 2.
Habang ginagawa namin ang lamination process guys, napansin namin parang medyo basa ang dough number 1 compared sa inasahan namin. Hindi namin alam kung sa measurement ba or sa recipe, pero of course, trust the process lang and tuloy ang laban. At syempre, habang nagbo-book fold tayo, kailangan ko rin turuan si Habi ng tamang folding technique. 3 book folds lang ang ginagawa natin guys para makuha ang flaky layers. After lamination, i-portion na natin ang dough. As for us na mga OC, tinimbang pa namin ang dough and divide para makuha ang gusto namin number of pieces na ma-yield. Para sa filling, gumamit kami ng ready-made Ube paste. Nasa description box below ang Shopee link if gusto nyo rin ito i-try. Ilagay na natin ang filling sa gitna ng ating dough and seal it. Now it's time to flatten the dough. Dahan-dahan lang para hindi lumabas ang filling. It's up to you guys kung gaano kanipis or kakapal ang piyaya nyo. It's okay lang din if hindi perfect circle. If meron kayong sesame seeds, budburan nyo na. Wala kasi kaming sesame seeds guys, kaya as is lang yung atin. Now, let's cook them on a preheated pan. Walang mantika o butter. Mga 1 minute in each side, depende kung gaano ninyo gustong maging toasted ang piaya. Kami kasi mas gusto namin na medyo toasted siya para may konting crunch sa bawat kagat. At ito na nga ang moment of truth. Hindi man siya naging perfect sa unang subok, pero sobrang saya namin sa naging resulta. Flaky ang layers, creamy ang ube filling, at hindi rin siya sobrang tamis. Sa totoo lang, parang combination siya ng piaya, kopya at polvoron sa bawat kagat. Ang hirap i-explain guys, pero ang sarap, promise. For our first attempt, happy kami sa naging outcome. Definitely worth trying ulit. Next time, try natin ang classic Muscovado filling at let's try to adjust the recipe. Baka mas maging perfect na siya. Thank you guys sa pagsama sa amin sa rainy day kitchen adventure na ito. Please don't forget to like and subscribe for more kitchen videos. See you in the next one. Bye!